So, kailangan muna natin patayin ang circuit breaker. Then, you need to check dito kung may power pa siya. Okay? So, wala. Hindi na siya nagbe-blink. Okay? Ganyan mangyayari pag may power pa. Magbe-blink siya. So, yan. Tatanggalin ko muna to kasi papalitan ko ng bagong switch. Para sa heater, yung mataas ang amperes. Para sigurado tayo. So, eto guys, yung binili kong outlet. Yan. Ito, okay ito sa aircon or heater. Then, ito rin yung plug. So, 3 prongs siya. Ayan, 3. So, para sure tayo. Okay. So, kailangan natin sundin lagi yung safety para maiwas aksidente. So, ito. Kabit na natin. So, ayan. Ikakabit na natin tong wires ng heater dito. Okay. Okay, so nakabit na natin. Ayan, yung earth wire o ground yan. Yellow and green. Meron yan color dyan. Ayan, kita mo. Tapos, ayan, nandito na yung live and neutral. Sasara na natin yan. Okay, so i-check natin kung gumagana. Ayan, sinaksa ko dito. Ayan, ito yung power button. Ito yung degrees yan, Celsius yan nakalagay. So, check na lang natin mamaya kung paano yung mga features nito o option. Okay? So, patayin muna natin. So, ayan, papalitan natin to ngayon, tong standard switch na to nito. Okay, so ito, mas mataas kasi amperes nito, para sigurado lang. Tapos, hindi ko naman kailangan ng dalawang outlet eh. So, ito, para dedicated sa water heater. So, ayan, napatay ko na yung kuryente. Tatanggalin ko na lang, ililipat ko yung wires nito dito. Okay? So, ayan, nakabit na natin. Ayan, dyan. So, tinanggal ko na rin yung sobrang outlet dyan. Okay, so susubukan na natin. Bago natin ilagay, screw, check muna natin kung gumagana. So, yan, check muna natin. So, gumagana. Yan, pwede na natin i-mount yan. Okay? So ngayon, all set na tayo. Nalagay ko na yan. Ito naman ang kailangan natin i-mount. So, kailangan ng dalawang holes nito. So, magdidrill ako dito sa kanan. So, ayan, nilagyan na natin ng butas. Ayan. So, pati yung tools. So, sa pagbutas ng tiles, meron dyan specific na drill bit. So, mahirap magkamali kasi baka mabasag yung tiles. Okay? Lalo na yan, ceramic tiles yan. So, mahirap yan pagka ibang drill bit ang ginamit mo, mababasag. So, ingat lang. Check nyo kung pang masonry or pang tile talaga yung drill bit nyo. Okay? Okay, so ikakabit na natin. Yan, sana hindi mahirap. So, ayan guys, natapos na din. So, hindi ko na kinabit yung kasamang shower system niya. Pero ito,
ginamit ko pero pininturahan ko ng itim para medyo bagay sa ano kasi chrome siya eh. So dapat nga ito pininturahan ko rin pero maybe later on nahanap ako ng mga black niyan para terno dito sa bathroom. So ayun, check ko ngayon kung gumagana nga. So yan, hindi ko na ginamit to yung kasama niya. Ayoko na rin mag-drill kasi nito. So, iba kulay. So, ginamit ko yung existing shower head na lang. Yan, shower holder na yan. Yan, ginamit ko yung existing na yan. Yan, nag-on na. So, naka-off siya ngayon. Okay. So, on natin. Pindot. So, nagsa-check siya. Yan, kung anong gusto mong init. Set mo siya. 40 siguro. Yan. Tapos, paano natin set yung pindutin mo? Ay, mali. So, yan. 40 siguro nagsiset siya. Tapos, check natin kung gagana. Pag inon ko, yun, nakikita nyo 33 ngayon. So, ibig sabihin, mainit na yan. Pag inon natin to. Okay. Makikita nyo kumukulo. Ita-transfer. Yan na. Sa 34, aba, maganda. Ayan, nakikita nyo. Nagsiset siya up to 40. Nagsiset siya up to 40 kung ano yung sinet mo. Tapos, tingnan natin kung mainit. Aba, very good. Alright. All good, all working. Ayan, nag-set ka. So, ngayon, kung ayaw mo na gamitin, syempre, sa gripo mo yan, hindi ko control. Pero pwede rin natin dito. Off. Yan. Off mo dun. Siyempre dun sa faucet mo na off. So pwede mo rin iangat yan kung gusto mo. Tapos pag inon mo ngayon, aabutin niya ulit yung temperature. Yun, 44 na. Medyo mainit na yan. Haligamgam yung kanina eh. So yan, inaabot niya kung saan mo sinit. Very good ah. Alright. So sa mga gustong bumili nito, ilalagay ko lang yung link dito sa description ng video.